Maya payabak nindispo. Maya babak. Kali katamot ta. Sabihin kami kay kaming Sugayangilas ngayon wearing our brand new with the local shirt. Thank you so much. Wear Kapampangan. Thank you po sa alam. Yes. Available na po soon mo. Wah, wah. Kaya gini Glitch design. yung design na. Like a Describe ko na mo yung kaya yung difference ng Alam mo, t-shirt tangin niya po. Naos na Karina? Love that appeals like a CMYK? Snapchat. Wah, CMYK. CMYK Uh, Stands design. for cyan, oh, magenta, yellow, and color black. color Black black. with the K. This is finally it. After many months of deliberation, Yes. saka surveying, Many weeks of research. Wow. Like many months of slacking. procrastination, wah. Doing nothing. Wah. Yes. So, ayun eh. Gawa mo na. Finally. Finally, gawin mo na i. Melty Well, lang gera. We're going to the top 10 milk Yes. tea places or milk teas in Angeles. No, this is a milk tea crawl. Alaway This kami list, decide. Yeah. Came from the netizens. From you guys. From the supporters. Wow. Dareng Ba't yung hi. angke kayo yan? So, pasalamatan nyo lang guys. Dakan pong salamat. Luwid kayo nga. Kaya may comment. Wow! Wow! So meaningful message. Show. Wala. Yeah. And we're gonna use bamboo straws because For today. we're one with Bata the trendy. we're one with the earth. Yun nga yung That's- straw dyan. Yung wow. mga matino kayo din pagungan. That's true. Pau. We're saving it for Pau. ourselves. Pau. Pau. Oh. Pagong is Tagalog. Okay. So, where are we headed? Where is our first milk tea destination? Tantara! Thanks From the Chris! Santa Rosario Street. So sobrang may hype na rin tao ng Mika branch Ken because it's from Central. Okay, so let's make it clear. This is a franchise. Yes. Yeah. Okay. Franchiser. Franchiser. Came from Pampanga. Okay, so yung tigman tayo ngayon The best seller. bestseller daan po may ito nga naos ka rin kang atinlangan Commonality. Common Ginawa? denominator. Common Actually, denominator we can park na rin there. winter melon na pong Okinawa. Okinawa. Go, go, go. Okay, let's go. Your skill is extraordinary. Sa expectation mo ganyan ba? Huling pipilan din. Excuse me, Dala 7-Eleven. Kasi usually, millennial na rin sasali. Baka maraming pa, ito lang tao na. Rent up lang. Blame everybody. Hindi nga kasi pinili ako manumal. King wall pang baseball? Makapila na ka? Makabilag mo. Ba't ang San Fernando? Yung pila, makabot mo na mag-ilwal. Mga 13. Hindi ka. Winter melon, chocolate, Chocomalt. Chocomalt. Okay, taste from the greens. So, ano yung flavor yan? Ano flavor? This is Chocomalt cream. Bakit yan yung pinili tam? Kasi ni bestseller daw. Oh, yung sinabi. Daw bestseller yan in Well, winter melon. kanya mo muna, putang misana. Pero, tayo ka na ganun makapilang. Makapilangan. Seli the apin nini. Oh, okay. So, That's first an hand indication. experience ikit ni bestseller. And then, ano pa salita mo ito? Winter melon. Hindi ko all-time bestseller naman yan eh. Talaga Everywhere. parang kaya. Wow. Milk tea places eh. So, try tayo lang ang ding winter melon daring ganang mag Milk milk tea. Nung atin lang, nung available yan. Wala lang. Wala lang. Okay. Hindi ka na migsali ka magtsa. Next, Matcha. Etong winter melon din, irregular. Lan pang halwa yung Best bestseller? seller. Chocolate Oreo. Chocolate Kung Oreo. metong chocolate Oreo. So, naman niya located ni Mangcha ngayon. So, dahil Mangcha. Wah, para kalibra. Pero iniat siya kaya rin balihiran siya. Nung atso kayo Holy Angel, itang side gate, Atas. itang banda 7-Eleven. Across the street na ng 7-Eleven, apin itang building na ng balihiran siya. Karmiyang. Nine mix. Chocolate Oreo. Of course, ng winter melon. Alala pang pearl. Buti nga lang pang makalutong pearl. Okay. Okay, So, ikwami ni in Taste from the Greens. and also Uy, Mangcha. Pero of course, natin Taste from the Greens. Saan tayo pakita ang kanilang staple winter melon? By the way, Taste from the Greens ranked number 1
Number 1 niya ka rin listahan. So, Maracalia fans taste from the greens. So, let's find Kasi out. San Fernando pa yun. Wow. Okay. Sige, mix. Ano yan, winter melon? Intermelon ng taste from the greens. I'll be honest, Oo. may yumoy ah. Kailan yung percent? 50%. 50% nga ning order ang tangin. 50%. Pato lang itang lasa na ng tea, pero yan may kikit. Nani nga nasa? Brown Yung- sugar. Ay, wait. Unya ko alam sa akin itong kain, no? Tang tea. Itong tea? tea. Yeah. Ay, Mayumo yan niya masaliyan. Parang ako, typical winter melon. what's So, naman next? itong wintermelon, good singing. Babaan nyo na yung sugar level kung ulit yung Wow. masyado. Wow. Kasi Ay, 25. Yeah, ako usually it's sweet 25 na, ko eh. Kasi Yung next yung bestseller doon. Choco Malt Cream Puff. So, yung choco malt na, bala mo kaya, Milo Dinosaur, no familiar kayo. Tang bala mo din yung At powder yung kay powder Babo. puff. And at yung kay Pan. Ano Ano yun? yan? Cream puff. Yung biglang lalagyan. Aping yan yung bala mo signature ng tastes eh. Yeah. Ah, Ang Kasi cream puff pwede na. meron yun ipa-add-on. 15 pesos. Magkano na rin? Magkano yung So, yung wintermelon? winter melon without pearl, 85. 85, wala Pero pang with pearl. add-on kaming pearl, so it's 100 pesos. 15 pesos yung add-ons ng pearl. So, Take wala note, na. regular sizes. Regular size. So, ini Choco Malt Cream Puff is 100 pesos. At yun na nga. All in. Ayun. Not bad for the all-in price. Actually, yeah. Sinudge na yung pack. Nabisa mabash. Siya niya isipan na lang sabihan na. Lala sa Milo. So, mag-make sense siya, Pin. Milo Dinosaur. Next ko sabihin, lalaki yung dinosaur. Lalasa yung dinosaur. Lalaki yung dinosaur yung may sabihin. Wala mo lang. Lalasa yung Milo. Kasi choco malt. Kasi Milo malt. Exactly. Lalo sinabi ng bro. Lalasa yung Milo. So, para-pareho kayo mga sinabi niya. So, ating pressure na eh. Naaliwa ko sabihan na eh. Busy kayo. Dali ka bang sinipagay ng pearl, itang size na para kako. Malatiya ka retang kahit. Regular. Retang regular na tatakman mo. Well, these are already the best. And these came from you. So, more or less, you're getting the right value for money. The taste is confirmed The taste is by from you. the greens. Service. So, itang pearl da, sakto yung pangaluto. So, pepo bukal din masalesias. Ati kasi pearl na tang, utang lang utang, metal libutad na ng kasyas. Wow. Sabihin niya malo. Milo. Pero at hindi itang balamulus well. Wow, what's Saging that? na lang. Wow. Pero yung burrito, malatila. Malatila. Siguro, ringaliwa kayo burrito itang atin lalamutan. Yung ako burrito dito ako mulamutan. Wow. Ito yung opinion. I'm not a fan. Marali talaga opinion. I'm a fan of Inabuling lamot mabalas. lamot. Inabuling. I'm not a fan of the pearls too. Bala mo, magiyang hindrance kitang Wait. tea experience. Okay, parang ako, this is a very, very kid-friendly drink. Okay. Kung bisa yung beginner's guide to milk tea, this is the one you want to get. Kasi So, it's nung very first friendly. timer ka mag-nuti, yan eh. Malyari Yan ini eh. kasi chocolate ya. So it has a very familiar flavor already. Yes. Yaman yan. Wala mo, ano yung kalaman, uling at yung cream puff, yung Milo. So you got all the protein in there and sugars. Bumayat ka dyan kanina. Okay, natin na kaming audio. So, hopefully mas okay na yung audio ngayon ni Test Mic 1, 2. Okay, so next is yari na kami kang taste from the greens. So, to wrap this up, Manyaman yung Choco Malt Cream Puff. Yang And buri this ka? one is, I think, too sugary. wow. Too sugary, the winter Too sugary itang But for wintermelon. me, it's fine. Pumunta kayo taste from the greens kay, but it's your first time tasting milk tea. Or nung ating ngayong ngayabi ang anak, buriyo introduce siya kay milk tea. It would be a great starter milk tea for them. Oh, aside from the staple wintermelon na pong ginawa, Wow. hindi okay yan nung mag-taste Wow, from the wow. greens kayo. So, bala mo siguro nostalgic yung uling, bala mo Milo ya? Milo eh. Na? So, balang pantunan may itang burimitang pampuitang powder na kay babo, makanya kay putang mix me. Okay, next. Matcha. Nanong in-order ta Matcha? Of course, atin yaring wintermelon. The winter melon. So, Choco Oreo. Choco Oreo. So, kitang mikitang maganda. Nano po yung bestseller yung sabi na is wintermelon. And then next would be Choco Oreo. Choco Oreo. By the way, Matcha rank number 5. Number 5, pa. Ay, karani pang duha ta mong pintalan. Bala mo akita nitong trend. Burido rin kapampangan ng kain. Burido yung kapampangan ng tsokolate. Oo. May sweet. Butter. Kanini mo kanini? 60. 60 Price. talaga? Pagka Paga na ka ako. shake well. Wow, bay may buklatan niya pin natin Bigla pitong na niya batamba. agad eh. So, Wow. kaya pala sabi ko yung makain sweet. Pila niya yung sugar level niya. 50. Amanyaman nini. Ako ba, lubas bariking wintermelon na yung Matcha. Wapin eh. Mas paborik eh. I think Oh. siguro yung legit na original na wintermelon yung dati. Uy, par. Ala sa aming tea, eh, makain mayumo. Diba? I told you. And blam milky. Diba? Ano yung fairness? So ating reason na niya yung Matcha hanggang init chuya. Wow. Hanggang marakal may mukulat na. Wow. Diba? At yung kasabayan niya ni Moonleaf, Moonleaf. pero a mig score as high as Mang Cha. Kaya ako yung lasa ng ning milk tea ngayon eh.
initang kareng siguro age range mi rin ni ka na millennials. Ini imbalo ming lasang milk Yeah, tea. Exactly. Age range mi. Pwede kita na sabihin ng edad. Get back to the milk tea. Sabi ko kumuita kasi initang balo damo eh. Pag dinala niya hindi lamin ni milk tea ni. Pero kung siguro medyo tinakang edad, sorry. Balo mong milk tea tang lasang mindshine. Mata. Datang sweet na. Ay, mag-mindshine ko pala niya minsan. Nakalog kasi na. Diba? It's legit. So hindi nga karagulan may milk tea True. kids. And we still love it. Winter melon. Yes, it's legit. You're like my brother. Ang naburet ni no. Terence. Par. Shout out kan Terence. O yan ang Nika. Ako balo nung bias ko kasi ala yung pearl pero manyaman niya yan. Itapin bala may migbayo lasa na ning Matcha winter melon. Ito itang sinabi ng mix niya nitang mig-introduce kaya katamo kayang milk tea craze yan eh. Legit pa mo rin pa nga winter melon na. I like it because sing sweet na nitang kan taste from the greens nandin. So, ang sasabihin tamo is mamili kang winter melon from Taste from the Greens against Matcha. Matcha pa rin. If you wanna go for winter melon. Okay. Pero as of now, happy niyan. Marakal tapa. Kasamtingan ka rin, kitang price point na miglaban niya. 60 pesos. Yes. Iwa mini uling ding mag-milk tea ngayon. Bala mo sari-sari store lang naman. Balang kanto atin, balang kay bang naning basketball court ating mag-milk tea. Ating pang metong milk tea Matcha. Nayata mo tikman. Nano? Happy nitang Oreo. Oh, Ating Oreo king lala mo. Kakakit yan. Tapos Kanya ating pala kung choco Oreo na. Wow. Yung expectation ko pag mamangong Oreo is cookies and cream. Pero ini, may stand out itang lasa na nitang cookies. Yeah, ako kasi chocolate person. Oh, nung buriyang kala. Burigin. Then yung cookies, mula ba? medyo bula pa. Balo mo, itang mag-itang tang ginawa kaya dinilat niya pa itong Oreo mga yan. Diba pabukla yung tsaka dilata? Ako kasi nga, dapat alay ng cream eh, di ba? So dilata niya pa. Feeling ko, And sarani tsaka ni Crush. madagulit ang percentage na nita mandilat yan. Nung nanong taloy ng ulam. Yes. Nyaman yan, ha? Have to say, it's good. Loob na naman pasibay itong comparison tamo from taste going here. Mas buriki taste. Definitely. Mas buri na taste. I-taste. Yeah. Kasi nung sabihan mong choco Oreo, mag-expect ka medyo mas malapot. Kung balo nung gisan nyo na itang lapot, pero malapot para ka na ako. Kaya rin yung kanan sa pakang black ipan. Yan mulmulan may pang Okinawa, kaya melon. O kaya, something na familiar di ang anak ini, mulmulan may pang danom. Danom eh. Apin pala ita. H2O pa. So kami ngayon ni Aul, nung tatandaan nyo, ba't na kami ngayon before? We did a video, it's in the, over here. So ba't kami owl milk tea? Finiture mi na dati ni, pero Kumanda di ako kinompare ka rin nga liwa. So nanula rin in order tamo silin. All milk tea, syempre, mawala yung winter melon. Also, ginirecommend nito nandin dark chocolate latte. Nanya kasi Agli, alayang Winter tea yan. Atin niya, tea-based lang ang Denny. Tea base langan. Pero nung latte, yatin yung coffee? Ay, siguro. Hindi siya latte, coffee yan. Yeah. That is Okay na ba? winter melon. Winter melon. Winter melon. Alasan mitang tea. Pero para ka kung medyo mayumuya pa rin. Talaga. Wow. Compare ka na ng Ali, siguro mas prefer kung less sugar. Alasaan mo talaga yung tea. Lupa ning sabi ng Bruno. Lasa amin tea. Alasaan mo rin yung sugar. I recommend, para I appreciate niya lalo yung lasa. Niya hindi ng tang pearl. Enye. Aliye. Alasan mo pa rin. Wala mo kalasa na din itang sasaluan nyo kay Guy. Ano ka rin? 7-Eleven. Mindshine. Wow. Kalasa na yung mindshine. Awa! Ay, atin niyang kalas. Let me verify. Sorry ako may yung bala ni Mind Shine. Sugar yan Okay, mo. Nika. Yung sinabi na yung kalasa na yung mindshine, bigla akong meray. Atin yung mindshine. Pero mas mayumuyo. Mayumuya. Exactly. Kaya bala yung Mind Shine. Buris sabihan. Buris sabihan ka pa nga ni Kevin Buris Lee. sabihan, authentic ya. True. Actually, atin na sinabi kang comment section tamo na So, in basis me is sunshine. All this time.
Kasi favorite din Kevin to. Hindi kasi sinabi na King Owl is the most authentic tasting milk tea na alasa meron nung balo meron itang lasa iba't kang Taiwan where Where it the came milk from. tea, pearl tea, boba tea originated. Apin ka yan. Hindi ako naikwa. Which is strategically placed under Kevin's work. Diyan kayo mong comparison garetang minunan tikman tamong winter melon. Ini ngeniya pa mig stand out itang tea para kana. Mataya. It's very refreshing. Kasi masikan niya pa itang tea experience na nitang milk tea. But personally for me, for my taste, this is too sweet. Wow. So I'd like 25. 25 I guess would be Mag-offer perfect. ng 0. Yeah. Wow. Yes. Okay. So next is nano asin eh? Dark chocolate. Dark chocolate. Latte. Okay. Latte. So this is my kind of drink, dark chocolate. Nung mahilig ko talaga dark chocolate, try it siguro ni 0 kasi apit itong point na nitang dark chocolate. Wow, itang bitterness na. Wow. Yes. Yeah. Pero for the sake na pantay-pantay, may 50% ito. Disclaimer. We like it. Chocolate Hindi ko mas fan ko. manyaman niya talaga yun nung 0 yun. Pero wala ni masyadong lasa itang tina. More on dark chocolate na eh. Ow, you never fail me, Ow. Kaya ako yung alalasan ko, bala mo, malasa itang kokwa na. Nung fan ka kanita, Kasi Hershey's. feeling ko burimini. Hershey's dark chocolate. Wow, Mga style. Oo. Happy, di ba? Na? So manyaman niya nung wala yung sugar na. Nung mahilig ko. Pero aftertaste sa amin dark chocolate. Chocolate Pero latte. to ko, less tea eh. Wah, Nga, bila ko marami- itang, Bumbog yan. ako napin balong tiya eh. Wah, Nung kabit may kingalawang packaging, tas tayo mo sabihan na tiya. Parang tikman niya itang Nesquik pero matabang eh. Laso yung yellow. Alim mo yung yellow eh, itang tea. Mahantay ni. Ito yung nostalgic ka. Oh, Nesquik. Wow. Alam na lasa yung Nesquik. So, karetang manalbe. Verify ya para kaya kami Wow. 0. Nung i-orderan niyo yung dark Try chocolate. it, Ben. Comment down try it. below. Then yung pinong okay yan. Para Okay. sa- Kano yan? Milk tea rank 10! Top 10. Okay, magkano yun eh? Lagi. Magkano yung dark chocolate? Mula na. 90. And this is one of their best sellers. Yeah. Magkano yun eh? That's 90, also 90. So, ano yun, Silin? Iced tea. So, karetang familiar kay milk tea na ning Chowking, nga pinitang Matcha. O ning nag-rebrand la, pelitan de to Pearl Milk Tea, Bantang Isabela, sitang Matcha, lami kabalong milk tea. Kaya kaming lima, adwa kayo mong nakatik maging Matcha. Yung Matcha existed High school. ever since. Speaking of survey, it ranked number 8 kaya kaming Milk Tea War survey. So, the night siya. Chowking rebranded it to the Pearl Milk Tea. So, they're basically still the same. Buklat tayo bata kita mo. Ating yung Pearl kasi Pearl Milk Tea. So, doon kami mong may katikman ketang original Matcha. Rest in peace Matcha, you're the best. Kaya kung po Kevin, napit ang bayo din. Flashback. Pwede. Kaya nasasabi ang balo na. Okay, sige. Nalitok na tayo. Let the millennials judge it. Netizens, why? Well, depends ko lang kasi alwayan nga manunde. Aliwang yapin. So, right ang mag-vote na milk tea Matcha. from Chowking. Itang Matcha yung aman wan yung balu ni. Pero aping na yung bayo do. Wala na itang Matcha. Ano yung night siya? And sadly para ka na ako. Yakang mabing ka buri. Tikman kayo ulit. Malang maglalas ng Ali. green Akin tea. Definitely, I think tea. Aligalasan niya pa rin naman ang Matcha eh. Pero head-to-head ka rin ng milk tea stores na they primarily sell milk tea. Mag-fall short yun eh. But nung magpantulan niya itang nostalgic taste na ng Matcha, Wala na yun. wala na yung ano. This is not it, guys. Sorry, Chief Chowking. Yung price na kasi is very low. Itang smallest na 35. That's disappointment. Pero malayo, di ba? Try niya, malayo. Waliwalo ka na taste eh. Ano ang tapos panlasa. Karita may comment ken Chowking. Subukan tayo itang bayo. Sabihin niya kami nung is it the same Matcha or Pelitan Jalagyo, dininan jamong pearls. And for this one, makapiling sugar level. Brain Chill, Chuya, Kening, Nepo, Mart area.
Lapit sa akin, sunset. Siping na mo yung Sakayan Sunset. And Susie's Cuisine. So, Brain Chill, it ranked number 6 yung survey. Survey. They have itang 1 liter milk tea, good for sharing. Pero yung minang bringawang kaya sarili mito, ne? Kasi, Yes, masakit sige. Still love ourselves. wow. May isang nga duwang flavors in 1 cup, malyari mo rin. Separate naman ganta. Pinining SBS. Super bestseller. Super bestseller daw. So, it's Okinawa. Oreo, Yema, cream cheese. Ulitan niya. So Okinawa, much Oreo, going on. Yema. Spell, diabetes. Ano ya? Okinawa, Oreo, Yema, cream cheese. And of course, classic winter melon. Winter melon with pearls. So yung winter melon tayo, mga taka-plain natin niya pang... Yeah, flair. Siya magkano yun, guys? 70. 70 with a pearl. Wow! Wow. Hindi sa kaya agad sa minuta, kaya baka daw. Too sweet for Go! You be taking 5 seconds as you say sweet. It's sweet. Yung sa lalaki ng pearl. Uy, ko na Palitan niya straw, may sa lalaki ng pearl. Parang ako mayumuya mo. Diba? Parang ako mayumuya mo. Sorry, brain chill. You just chilled my brain. Paano mo itong danom kay Batating Oh my Mayuma? God, I can't. You taste it. Sweet. Oh, see? Inulit mo. You've been taking 10 seconds and you say sweet. Sweet. Ali, ako naman po rin sabihin na sobra kayo mo. Pero it's sweet. Pero it's sweet. Ay, That may be a positive or a negative for you. Yeah. Sorry, And take note, Wow. in order tayo at 50%. 50%. Yes. So imagine siguro, 100. With the pearl, masyado yung maragol para ka na ako. Ang pongating yung masya sa part. we have I'm so excited with this super califragilistic. Oreo Yema cheesecake. I never again him. It's good. Ano yun? Yung problema ka rin ba yung kaya nga rin? Yung glamorize milk tea nga rin. Noon na lagi ka side. Nang ka-hassle miminom this time. Kasi kailangan mo lang pang scrape ketang side. Ang tagal mo lang pang makanyan. Nung mga pit kang makaninig ka, dapat pwedeng i-open in diba taas? Pwede. Buwan na sila. Karakal mo opinion Ken. Na, doon naka-opinionated Ken. Ewan ko si Buring Yema. So, kaya Buring na kaya bitang Yema. Bubulula sila. Oh, okay. So pati Settle this yeah, once wait and for lang. all. Na? Itang Yema legit. Suwali mo pearl na langutan mo kayo ni pati Yema. Siguro nung orderan ko yun, ali ko na pa din ng pearl kasi masyado nakandakal. So yung broom sabihin, bala masyado nang busy na hassle Masyado na na- itang wow. pearl. Pero you know what? Ako kaming sweetness kay mismong Yema. Kung inuman niya mo itang mismong ina. Matabang yan eh. Matabang yan. Wow. Which is very masanting. Kasi Very- decide mo nung makanan niya ka-sweet itang inuman mo. That's I like minunot ang inom, masyado yung mayumo. Hindi. Nung wala yung ratang Denang Add-ons. add-ons. Pinipampayo mo na. Wow. Sulagay ba? Itang karelang winter melon, so far yung peka mababa karangigan ng ganong winter, Winter melon. melon? na I Actually, agree. peka mababa. Ikaw. Pero Hindi, aliya mas- kasi hindi, winter mas- melon. winter melon. Pero ini, niya ating dahilan niya bestseller Gets yan. ko bakit Bestseller bulidereng hospital Siguro people. Nya super bestseller yun. So nanong orderan din ni, nanong dahilan? Itang yema. Ay atin niya pang malaming yema, very local yun po. Nortangin. So, friendly warning, pag weekdays usually, as in sa Kenny. Passion fruit. Okay nang in-order tayo. Ang NYC Korean Shopee din bestseller. bestseller data as Oh. in. And winter melon. So ating lang off the menu, wala mo secret recipe na ng milk tea pero Pero we're into what? bestsellers eh. Yeah. So in case punta kayo Kenny, Putak niyo ko na. Punta nyo yung nano of the menu. and tell us nung Tell manyaman us niya. in the comments if Noon niya pala located in Chu and Brew. Kanya pong Arap Rustica. Harap Rustica, nung mag-circumferential kayo towards Westfields kay malapit Running Man. Harap Running Man. But ka San Fernando, pwede ka magpanings, dara-diretso yan ka. Ating Chu and Brew, San Fernando. Harap Maligaya. According to our research Fernando guy. person, we will just hide him in the name Don Paulo. Yung problema king mga t-shirt kang with the local, medyo essence na na chu kami para mag-review. So,
we will try to Mika. Uy, Mika. Mika na. Ay, hindi kayo na. This is NYC, Graham and cheese. Okay. 50%. Ating yung cream cheese, obviously. Ating yung Graham. But siya sinabi mo yung NYC cream cheese, usually cake, inlulub ka na ako. This is 120 pesos large. Plus pearl, itang sinker na 20 pesos, 140. Winter melon with pearl. How much wintermelon? 95? 95 for regular, 95 for large. 95. Lalo na rin eh, large na rin eh. Winter melon. Alasang gitang tea. Iniyating yung unique taste mo rin na tea aftertaste. Bala mo haliwaya ka rin ang kay. Kasi usually tikman mo ka rin winter melon at sweetness eh. Kaya excited takmay. Wapin, hindi ka nakasasabyan, hindi patikman. T1. Maka-curious ako na. Itang pagka-sweet na para ka na ako, lultoy. Diba? Lultoy ang tea. Wow. Manta yung Aliwaya. In fairness, aliwaya last. Parang may glaban kay Mang winter champay. melon, mancha, pong. Owl. Yeah. Awang, Owl. owl. Yes. Top The 3. Currently. So itang sweetness na, pero actually pa rin ang tea. So liya mo sweet. Sweet. Ay, huwag na mamukha sa akin ang silin. Next, NYC Great. NYC Great. The sauce. The sauce. NYC ating yung cream puff, ating yung Graham. Nung kanan may ni, naman may ni. Kailangan open, may banta. Scoop mo itong Cream cheese. Paik ko Cream kaya kayo. cheese. Paik ko kaya kayo, ayun eh. Ayan o. Yum. Mickey boy. Favorite kayo niya. Kasama ng Kevin yun, di Kevin? Why, ako makain fan na nitang New York Supreme Cheese. New York Supreme Cheese. Pag hindi mo approve na preference in guy, bestseller. Preference is king. Mm. Nung nanay itang buri mo, jangim ya buri, mali mo buri eh. Labori yan. This is the point na imbalas ka ako approve yun. Kundi katang Graham. Yeah. Graham. Apin din nila ang klase ng drink na, kunwari maranap ko, at the same time, samag milk tea. Lalo rin daya. Still not a fan. Pero itapin, very hefty malaman niya. Hindi ka nga alam Kami babalik-balikan may ni. Not your guy, Chugan bro. Not your guy. It's your girl. This is your girl. Remember this bro. face, this is your girl. This is the reason why ako fan kasi wala na itang tea eh. Ayan. Okay. Ay kasi, this one goes with Graham, smoothie. apong, nanya? Cream cheese, alayan tea. Wow. Kaya bala mo categorize the under There's smoothie smoothie na na. So alin na milk tea. Kutang tayo. Let's verify. Correction. We did a little research, kitnan milaking kilog. Actually, kitnan ng Mika. So, this is Tea-based. And alang smoothie kanya. Tea-based lang ang karalang pamantayan. Miss Asam. Asam milk tea from Taiwan. Okay, Chugeng ini SM City Clark. Thank you very much for allowing us to shoot here. Putalan milareng. Dakasi Coco Ampong Gongcha. They scored. They scored. They scored. scored. Dakasi at Number 3. Coco at number 7. Gongcha. At number 9. So punta lang tayo pa Dakasi. Nano nang panandaman yung meka anam tanang milk tea places. Anam. Medyo Maya. masamang mali. Don't try this. Try mo na para Don't kaya kayo. try this at home. Okay, Chugeng ini Keng Dakasi SM City Clark. So, may order lang. Na-in-order you guys. Okay, sabi da lalang winter melon. Ita kanong version ng winter melon da is Okinawa milk tea. So liway ni apin ini. Sabi niya. Sabi ni Okinawa 110 pesos. With pearl ya pa so dagdagan may pang 20. So, kakabalitan niyang manyaman ng Dakasi. National yo. In Manila, Pongalwalwa pa lugar. Metong ka rin peka sikat. Peka mo muna yung may mukulat ni Ken Marky. So dati, patse miras ka Marky, madari ang Dakasi. Sagli, ini is Okinawa. their closest thing Yeah. to winter melon. Kay ba't ini? Dakasi bubble milk tea. Apin yan yung best seller da ano. 110 pesos. Nanong Plus the content? pearl, 20 pesos. Adyang ala kaming sinabing gaya, ala kaming sinabing percent eh. Pero Siguro regular. wala mo kain eh, itang ikwada na itang blend. Siguro Gets na eh. why ikwada na eh. Kilala na yung Kevin ni Mika Bandi. It's my favorite. I'll leave it there. Try ka. Not too sweet. Ate separate ang tea. And the sugar. Pero para ka And the pearl. masatak man may tantina ng aul. Apong Ano sa aliya makantakaw. Itang tea, as in... Itang mas nangos ka magnify. rin. Itang makantaka danom
Blanc stick yan. Medyo creamy yan eh. Number 1 pearl. From Yagan tikman I like the pearl. I like the pearl. Kasi malati yan. This is the Dakasi Bubble Milk Tea. Magkano Why niya is kasi? it called bubble? 110 pesos. Apin ning basic ng house. Apin ning metong da pang variation da house kareng kayang milk tea eh. Nung aliya boba, nung aliya pearl, it's bubble milk tea. Okay. bubble. Wala milasa la. Feeling ko, alam nilalawag kasi basic Milo eh. pa lang nga. May lutukupin eh, sanang gaya eh. Oo. Ano, yun lang difference. Mas lasamitan tina nini. Wow, mas raw yapin ini. Okay. Tingnan ang aftertaste ne. Ang bala mo refreshing na aftertaste na leaves. Bala mo alasan mo yung leaves eh. Pero, Na binruda. Taste from the leaves. Sabi ng mami ko mas na alasan ming tipin. Ne? Pero, mas masanya niya sana kung meron layo. Nga pa silk yung dakas, mag-yellow pag sinerve de kaya ka. Wala lang bubong yelo na. Wala lang yellow. There's a reason why Dakasi has been going on so strong for so long. They mastered the art of recipe tea. to the tea. Parang feel ko kung alawang bansa, alawa yung taste naman. Saan tayo pupunta next? Gangcha with sugar. Yeah, gangcha. So makaba pa rin yung pila kasi still authentic. Saka pa? And Nebisa. Kumusta naman yan? We've been here for 6.5 minutes, man. Okay, down to our pampilan. 8. Pang 8, ting point king life na yan na masaya. Happy New Year. Happy Nini. Ini happy Nini in order me king Gongcha with your girlfriend was hot like me. Thank you, them. Martina Gozo. Ini lang Gongcha winter melon happy ning bestseller da according to them. And then kita mi naning next to that atin labi pa set kaya kami. And then we found matcha milk tea unique enough para i-present mi as a bestseller also. Dapat yata may mix siya ba ini? In way ko ken, ako kasi Kilala na nila naman ni Mika Bandi. Ne? So, ating nga long layer eh. Mumuna kasi Eya makamix yan. Very prominent itang pangatinan niyan kasi Eya makamix ken lalam. At siya itang tiya lalam ganyan. Kay babo at siya itang milk. Okay. Check it out tayo. Na alimpa mix. Tango ne, tango. Kasi lani balo sa Buri kitang pearl. Kasi malati ulit. Oh, you like little pearl. Buri ko na malati yung pearl, sorry eh. Don't you wish your little pearl was Yummy. small like mine? Okay, na. Mix. Yung ray kin tigman takilalam ang puta kin babo. Takin babo yung itang malatalat ng bala mo. Wow, appetite rock salt with cheese. Mas buri kang sisip na ito mong babo. Palagi ako apur yan may uling Yeah, contrast na ikitang lasa ng nitang kilala. Nitang yumo din. Okay, let's move to the matcha. Okay. Ating matcha craze malilarya rin. Akit mo ka rin Different coffee shop. na itong chocolate. KitKat. KitKat flavor. Yung matcha fan ko. Ating yung aftertaste ng bing na matcha. Bala mo itong leafy at datang. Usually pa order kang matcha na drink. Creamy eh. Ini leafy ah. Leafy ah. Alala Alay ng yung pearl. May din yung pearl. Matcha's not for me. Matcha's not for me. Not Matcha's for not for me. Matcha with sugar was Not for me. Eh kaya makayang buri aftertaste. Ako talaga fan ng matcha. Ay, manya-manya. Ako burik eh. Burik eh. I don't For like guys. either. Wow, saring. Some would like it, some mali. Wow, so it's an acquired taste. Anyang What minunang did sinip ke. Wala ko sa okay kay anyang Tikman lang kayo. baluming tasting matcha na medyo sweet siya pag Creamy. creamy. Like for Starbucks. Sa flavor. Chinese. So, mas buriya pa rin yung macho. At yung patagalisilin. Ala na. Yan yung moment. Diyan yung moment. 1, 2, 3, go! Matcha by Galiwa. Wait ah. Anita! Pininitang pa chef Pepa Masay ka kayang ano ka Pepa Masay man ken kiba titang dinanda alibring tea. Kiba lalasen Hot tea or water? hot tea or iced tea. Pininitang hot tea. Lasa ya. Wa. Talaga? Lalasen tinapa. Senti na pa. Very with the local. Dinamitan tinapa. Dana, ba't maging tutuit ang sinabi ng Kevin? Ito yun na yun. Maging yan tinapa. Wala mo kulang na mo eh, bun. Kung maniwala kayo. Ay, damn. So far the best na winter melon na tikman. Kako mid-ranger. Yeah. Ka-level na itang Kasi kain. yung Ken Keps. Ka-level na imang tsaa.
Ang i-20. Yung pilihan. Deng, may ka talagang winter melon ka ako Matcha, owl, chew and brew, the Matcha. So all. Yeah. Ali, This is panda milk tea. Ating ang lati-lating pearl. Oh, Itong specialty na is the black and white pearl. So again, 50%. So apin niniing Panda milk tea. So apin yung closest thing naging winter melon or not really? Aliya, alalang winter melon na Talaga? itang winter melon the tiya kabudalayan milk. In default na kanong offer ning Coco, 100% tambing, no question. As sugar? Unless anyaran ming 50 de. So yan inanyad tayo na 50. Next is salty cream milk Salty tea. cream milk tea. Ating yakin baba ulit, just like itang metong. Panda milk tea. Aming comment ko kay Coco, masyado lang dakadeng pearl. Na mga to the point na bakal ka. Ba mo na kang sago niya nga nakapag dismissal mo, sali kang nangawas ka rin Diyos ito sa gulaman. Makanta na sa guda. Pero ito yung mix na mga ragul din na pearl. So, bala mo. Gets ko na babatakan din 100% tambingin kasi matabang niya. Matabang yun. Pero makanta ka intensitang tea na para mag-make sense. Sorry, wala ko wala sa akin. Alala, yeah. Ne, Wala ko matabang. wala sa akin. Ali! Ali ko kakulangan. Siguro, feeling ko, Parang ako pin-perfect ati na malasa, o na itang yellow kay kilo. Lalako na itang lasa. Possible. Try it with pearls. Yako burigas, tuyak ako sir. Suya mo lalo na with the pearl. Salty cream milk, 50%. 50% coco. Ali naman makaing salty. Bala mo yung lasa napin creamy Aliya salty. Haliyapin salty. Aliya salty. Creamy na medyo mapait after taste. Wala ako talaga. Subukan mo yung inuman yan tang maputi. Okay. Mas malay yung babo. Ang foam na. Paano mong i-mix it? Oh, sige. Possible na mayumula rin minunatang milk tea. Yeah, Natin na kaya niyang medyo- ini, balang mo lasa para kaya Nang first time kong sinali Coco, pili lang ko. Not worth the hype. Punta na ka umang siya. Ako it's the same. There's nothing special. Kitang kasi compare mo itang pila kening coco, itang pila king aliwang store. Yeah. Isipan mo itang coco ting something Pero ngayon yung tikmang ko lareta nga doon drink. Milk tea. Feel ko mas pilahan kaya pa dapat yung dakasi. Bonggong cha. Kumi mo It's our preference. May be good for you, but It not may be for Or siguro may kamali kami kasi in-order me in 50 whereas it's supposed to be 100 kasi default da ka rin 100 pero Feel itapin. free to correct us. Pero kasi for fairness, make 50% kami nga. Ali, pero feeling ko itang singka basic. Yung tapis sabihin, tang alala sa mitang cha. Ako with that long line, I'd rather go in another store. Sorry. Yeah, same. Not approved. Wataning last stop tamo which is Juice X Brews. Juice X Brews. Did I get it Please right? do not confuse Juice X Brews with Juice and Brews. Brews. Okay, Juice X Brews is located at Santo Rosario Street, Angeles City, Ketayang tapat na ning Toll House. Harap Tol na out. nito lang. Tol Harap. out. So this is winter melon. And it's Kaya kung only makapaniwala, 70 pesos. miras tayo ng last. Tayo, banta Wala mayari na. safety na. That's 50% din. Similar to chew and brew for me. Talaga. O, di manyaman yun. Atin yung choices of iced or smoothie. Chicken juice and brews, pwede kang mag-mix flavors. Same. Same with Karoon mo na pala sinabi, Chew and may pa pala tinignan. How Ay, about done, you andun. first? You're done. Oh, what can you say? What can you Holiday. Yabalitan Yabalitan. Mayumuya pero ialalaut kitang circle daretang Pero winter melon medyo na. sweet kayo ni... Para na ako, it has a very balanced taste. Balanced siya in the sense na ating yung sweetness and at the same time masuya naman itang tea essence na. Yeah. For 70 pesos, this is good. That's 70 pesos. Madagol na madagol na yan. Pero di na pearl tang metong pang bestseller da, which is taro. Okay, Yes, this one! Naning taro king kapapangan. Ganda. Gandos? Hindi. Ano yan? Taro. Yes, Gandos? yes, gandos. Gabi yung Tagalog. Oh my God. Hindi nalagay yung po kay Guys, nung mali kami, correct nyo kami. Gabi king Tagalog king kapapangan bingi. Oh my God. Muna na ako na. Tayo. Can you say? Ayan, karang gagandos palyari ini. Oh my God. Pero madanom yan, para kao. Yakot ang pearl okay lang. Tula pa nga luto. Zago la pala, zago. Wow. Zago style la pala. Zago style lang. Ay yung different taste. Hindi ka lupa retang Aluang flavor. Aluang flavor. Natural. Kasi natural, mga kaya.
Manyaman ito. Yung critically acclaimed tamang Wait, woman. alalasahan kayo. Laseping gandus, actually. Gandus. Hindi. Taro yan siguro. Wow, malamang. Kumambalo Ako sila na ng eh. promise. Pero medyo matatabangan kumbaga. Wow. Matabang yan. Tabang yung Wala baga. mo Siguro, madaling yan eh. our recommended 100% sugar lang. Aliblam, okay yung matabang niya. Nung atin niya pang bagyang kikitang pangatina. Wapin. Tang taro, malasa yung malasa. Although I wouldn't order this. You would not? Ako fan. I'm not a fan, sorry. Pero I would know some taro fans for out there na pati kayo makdo order ang ditang taro. Ay, Sige, Taro chocolate. talaga. Balo ko mo taro from Wiggy's. wow, ice cream. Oh, taro from Wiggy's ice cream. You gotta try it, you gotta try it. Ay, Chaya! Tigil kami alas 10, mayari kami 5 p.m. We decided to cover not only 10 but 11. Mesyo tihasam. O basta may aral kayo. May aral kayo milk tea Sinawa one day. na kami, andyang this year okay na kami. Why? Kaya siguro But milk tea is pero we like did this for you guys. Again, these were your top 10. Alila kaya kami many but then these were your top 10. What were your best? What stood out to you guys? Karang milk tea and nanitang you'll give it a hard pass. Okay. Mumuna ka na ako the best winter melon, Matcha, and Chew and Brew. Kay hard pass, Chowking, eko balo, eke buritang lasa. For me, Coco is overhyped. Eko pumilang mga takakaba for a milk tea. Uling buri ko, grab and go na ako. My top winter melon is Gongcha. Sunod ka ako. Tuki ako yung Tuki. all milk tea and Matcha. Tuwain ko na din hard pass, Chowking, and Coco. O, ikaw kasi Lin. Yeah, ako, same din. Matcha, winter melon, and all milk tea din. Yeah, ako yung ingong siya. Dakasi. Makapal siguro ako. Ito ang peka-unique siguro na itang ating yema. Brain chill. Yes. Itang tinataka ko itang yema yung manyaman niya. Hard pass. Coco siguro. Ay, wow, rin na pala yung Wow, yung kaburigan chowking eh. A lady with distinct tastes. The woman. The acquired woman. Chowking endorser right here. Oh. Kaya ako, buriki gongcha, itang kayong winter melon. Itang kaya disappointed ko is chowking, why? Bye, Naicha. Sorry. At least approval tayo na yung night challenge chowking alin na itang pearl milk tea ng ini, Wow. diba? Parang ako, mindshine pa rin. Go pick it up. Kuha memo, bayaran mo yung counter. No frills, no holds barred. It tastes the same every time. Dahil salamat. If you want more videos like this, please tell us in the comments. Nan, what did you think of this video? Do you want more? No more milk tea. Kailangan din sa milk tea. Dala, salamat. Wear Kapampangan for our shirt. Sir Alan Sampaw. Thank you so much! CMYK. Bye-bye. Bye!